Hello, dito tayo ngayon sa puno ng Acerola cherry para magmarkot ng kanyang sanga. Ganito yung kanyang bunga kapag hinog, pula, malaki lang ng konti sa hulin. Marami-rami na akong nakuha dito at marami ring ibon na dumadapo dito para kumain. Wow! Sa pagmamarkot, mayroon tayong 4 essential materials and tools. Ang una ay ang rooting medium na basang lupa o putik. Kadalasan sa gilid ng kanalang ako kumukuha para basa na siya agad. Pwede rin naman gumamit ng iba pang medium gaya ng coconut peat, peat moss. Pero mas readily available itong putik kaya ito na yung ginagamit ko. Pangalawa ay ang transparent plastic. Itong gagamitin ko ay 6 by 12 inches na plastic pouch. Ito yung ginagamit na pambalot ng 1 kilong asukal sa mga sari-sari store. At kailangan itong hatiin at saka mamaya i-explain ko kung bakit kailangan na transparent na plastic yung gagamitin natin. Ang pangatlo ay kailangan natin ng kutsilyo or cutter, pwede rin gamitin. At ang pang-apat ay ang pangtali. Itong gagamitin ko ay hibla ito ng sako pero pwede rin naman gumamit ng yarn at iba pang uri na pangtali. Pero dapat yung medyo maliit lang at saka yung haba nito ay nasa 1 metro. Kailangan muna nating hulmahin ng pabilog itong putik at tanggalin yung mga nahalong matitigas na bagay gaya ng mga sanga ng kahoy at bato. Sinlaki lang ng kamao yung kailangan natin. Ganito lang dapat kabasa, huwag yung masyadong basa na may tumatagas pa na tubig. Kapag na-prepare na natin yung mga materials, kailangan nating pumili ng sanga na singlaki ng kalingkingan ng kamay or yung nasa about 1/2 inch ang kanyang diameter gaya nito. Ito yung gagamitin natin na sanga sa pagmamarkot. Kailangan i-cut muna natin yung balat ng paikot. Ito yung mag-serve na guide natin kung hanggang saan lang na balat yung dapat nating tanggalin. Gagawa tayo ng baling 2 cut na more or less nasa 1 inch yung distansya nila sa bawat isa. Pagkatapos niyan, hiwain or tanggalin yung balat gaya nito. Madali lang tanggalin itong balat kapag nasasaktong gulang yung sanga na napili mo. Pero kapag matanda na yung sanga, medyo dumidikit kasi yung balat sa inner layer nito. Ngayon, kailangan nating kuskusin itong cambium layer. Itong madulas na layer ng sanga kasi magiging matigas na balat ito ulit kapag hindi siya natanggal at hindi tutubo yung ugat. Pagkatapos natin kuskusin yung cambium layer, pwede nang balutin ito ng rooting medium. Saka balutin natin ng plastic. Tapos talian. Siguraduhin nabalot ng maayos at walang butas yung plastic para hindi magsingaw yung tubig, hindi siya mag-evaporate mula sa loob. Sa ganitong paraan, hindi na natin ito kailangang diligan hanggang magkaroon siya ng ugat. Ipaikot yung tali at dapat mahigpit yung pagkabuhol para hindi aalog-alog yung lupa. Pagkatapos nito, maghintay na lang tayo ng mga 30 to 45 days o hanggang sa lumabas yung mga ugat niya. Kaya kailangang transparent na plastic yung gagamitin para makita agad natin kung mayroon na ba siyang ugat at pwede nang putulin yung namarkot na sanga. So kung madami na yung ugat, pwede na itong putulin tapos tanggalan ng mga dahon kasi hindi pa kayang supplyan ng konting ugat yung pangangailangan ng maraming dahon. Magtira ng konti doon sa mga bandang talbos. Pwede ito itanim diretso sa ground o sa paso. Pero mas advisable na ilagay mo na ito sa paso or sa seedling bag kapag tag-init. Itong ating pinagmarkutan ng sanga ay nasa 18 months pa lang ito mula nung itinanim ko siya dito. Sabay ito sila nitong grapes na ngayon namumulaklak na rin.
Ito yung mga bagong tanim na marketed cherry. Nasa 25 na puno yan sila dito. At hindi pa ito nalinisan. Yung iba naman, ito, namunga agad after few weeks. Ito yung pinakaunang batch na namarkot ko at 5 puno yan sila dito. Andoon nakatanim yung 4. At andun naman yung mga bagong tanim na pinakita ko kanina. In few months, pwede na itong pabungahin. So hanggang dito na lang muna at salamat sa panonood at sa suporta sa Carayeja. See you next time.